Bahaan na yung daanan mga ka-online. In my search for freedom and peace of mind, I've left the memories behind. Malakas yung ulan mga ka-online pero tuloy-tuloy pa rin ang deliver natin. Nagdi-deliver tayo dito sa presentasyon Camarines Sur sa Barangay Maangas. Ang i-deliver natin ito Sharp Gigawash Washing Plus Dryer. Tara, samahan niyo. Together we will be, baby. I'll take and you will take your time. We'll wait for our fate. Mga ka-online, andito na nga tayo sa Maangas presentasyon Camarines Sur. I-deliver natin itong Sharp Gigawash Washing Plus Dryer. Ang kliyente natin mga ka-online is from Laguna. Then, i-deliver natin ito sa kanyang magulang dito sa Maangas presentasyon Camarines Sur. Here by the ocean, waves carry voices from you. Do you know the truth? I'm thinking of you too. Someday, someway, together we will be, baby. I'll take and you'll take your time. We'll wait for our fate, 'cause nobody else. Ay, saan sa harumi tayo masin? Ayan, di ba? Sa may kayo umagi, ho. Tinig nila. Ano yung palaw? Salamat po. Just fades away in time, and now you've got your own world, and a kiss about mine. The passion that you planted in the middle of my heart is the passion that will never stop. Someday, someway, together we will be, baby. I'll take and you will take your time. We'll wait for our fate, 'cause nobody owns us, baby. We can shake the rock. Someday, someway, together we will be, baby. I'll take and you will take your time. Andito na tayo mga ka-online sa pag-deliver natin. Ay, mas na lang. Tapos na tayo mag-deliver mga ka-online kasi di tayo makapag-ikot-ikot dahil napakalakas ng ulan. Andito tayo ngayon sa sentro ng Maangas presentasyon. Medyo malakas pa yung ulan. Ayun, medyo maliwanag na mga ka-online. Sana dire-diretso na. Ayun mga ka-online, mag-ikot-ikot tayo dito. Actually, tumila na yung ulan kaya medyo gumanda-ganda na yung panahon. Dito sa kinatatayuan natin mga ka-online, kitang-kita dito yung Agirangan Island.
ang pinagmamalaki ng mga taga-presentasyon. So, madumi yung dagat kasi sa lakas ng ulan, yung tubig sa taas ng kabukiran, dumiretso dito sa dagat. Nag-aarono ka mo dyan, Buboy? Nagkarigo. Satchan pa? Nakarigo sa satchan? Ha? Isa yung malulunod? Tano? Maluya maglangoy? Maluya maglangoy? Nag-iikot-ikot tayo dito sa Coastal ng Maangas.